Yan na ang aming Kisame. Natapos na siya. Thank you, Lord. Yan na. Okay na. Yes, sa wakas. Very, very good na. Yan, sound trip lang ang aking daddy. Ayan guys, ang aking napagbentahan sa scrap. 210. Diba? Diba? Konting ayos-ayos lang. Ayan na guys. Meron na akong pabulak-bulak. Diba? Oh. Ayan, nandito na kami ulit sa hardware. Bibili kami ng pintura para sa Kisame at nakabasag siya. Nagbayad kami. Yan na guys, nabili na namin yung pintura at saka yung gagamitin na pang masilya para sa semento yan at kahoy pwede rin. Yan, para sa Kisame namin. Nakabili nga pala ako ng ayan siya, bouncy through para sa lamok. 79.75 pesos lang. Itatry namin sa bahay. Ayan, napapunch na ni ate. Punch mo na. Bayaran na namin. Rain or Shine High Gloss Diamond Shine. May pre-taste. Tara. Tara. Patikim nga ako ng isa. Ikaw, di ayaw mo? Naman ako talagang coffee iniinom niyo. Puro kape lang. Thank you. Tara, kape tayo. Galing na tayo dyan eh. Dito naman tayo sa Bangon Nescafe. Ayan. Di masarap. Ang final finishing. Ayan na guys. Konti na lang matatapos na. Ayan, konti na lang matatapos na. Konti na lang. Tumulong na si daddy. Tumulong na si daddy mag-paint ng Kisame para matapos na yan. Okay na! Yay! Di ba di? Sipag! Yan na ang aming Kisame. Natapos na siya. Thank you, Lord. Yan na. Okay na. Yes, sa wakas. Very, very good na. Yan, sound trip lang ang aking daddy. And meron kaming kape. Kape-kape tayo. Tapos na kami maglinis. O, diba? Sa pagtutulungan talaga, napapabilis ang paglilinis. Palit lang na kornesa yung pinalagay namin.
Ayan guys, ang aking napagbentahan sa scrap. 210. Ayan. At ibibili na natin siya ng parang flower base doon sa aking mga stand sa wall. Tara na guys. Hi everyone! Good evening! Kararating lang namin and meron akong gustong ipakita sa inyo na nabili ko doon sa pinagbentahan ko ng aking scrap. At eto siya. Yan. Mura lang siya. Yan. Unahin na natin ang eto guys. Bumili ako ng base. Ayan, white na base. Yan, white na base. At ang price niya is 129 pesos lang. Ayan, ang ganda-ganda niya, di ba? Ito pa yung tag. Plus, nakabili ako ng charan, lavender sa halagang 30 pesos. Yan. Tapos, ilalagay ko siya dyan. O, di ba? Di ba, di ba? Konting ayos-ayos lang. Ayan na guys. Meron na akong pabulaklak, diba? Oh. Si Amore. Ayan. Diba ang ganda? Support nyo naman ako. Di ba maganda? Gusto ko yung lavender ngayon. Ang ganda. Oh. Mura lang yan. 32 pesos and 32 pesos and 129 pesos plus nakabili rin ako ng tada! Tingnan nyo guys. So, meron siyang mga shape na mga heart. Yan. Lagayan siya ng mga brushes. Yan. Kasi yung mga lagayan namin ng brushes is yung alam niyo yung dating mga lagayan ng asukal. Yan ngayon. Very good na yung aming mga lagayan ng mga brushes. And nasa na yung mga brushes natin. Pero guys, papakita ko na lang sa inyo pag naayos na, kasi medyo inaayos pa namin yung mga, yung sa wall, yan. Diba? Ang ganda pong background, in fairness. Ayun lang guys, ang aking napamili sa aking napagbentahan ng scrap. Nag-abono pa ako, kasi 210 pesos lang yun na, na pagbentahan ko sa scrap. Bali, nag-abono pa ako ng, ito, bali 90 pesos. Plus ito, 129 pesos. Medyo malaki pa yung abono ko. Ayan. Tapos, ito guys, tingnan nyo naman itsura ng aming mga lagayan ng brush. Ayan o, diba? Dating lagayan namin ito ng asukal. Ngayon, meron na maganda. Yan, may mga shape siyang heart. Ito pa, ayan. Yan. Kasi ito pa yung brush, o. Tingnan nyo yung mga itsura. Ngayon, magiging matino na ang kanyang lagayan. Eh, parang ang haba, sobra, no? Sakto lang. Ayan na, guys. So, parang iksi, no? Maiksi ba? Ano kanya? Ayan na, guys. Na-transfer ko na ang mga brushes namin. Nga pala itong mga brushes namin is sobrang mura lang nito sa Shopee. Magkano nga ba yun? 90 pesos? 95 pesos yung isang set na. 10 pieces na yun guys. And okay naman. Kasi wala rin naman budget pang mamahalin. Kaya ito na lang ang aming ginagamit. Ayan. Magaganda naman sila guys. Ayan ito pa. Yung mga unicorn. Ito medyo mas mahal ng konti. Parang 120 pesos yata ito. Isang set nito. And marami na siya. Ayan. Dami na. 2, 4, 6, 8, 9 pieces. Unicorn. Ayan na. Maayos na yung kanilang lalagyan.
Hindi na, hindi na yung dating lagayan ng asukal namin. Ayan. Kabili na ako.